Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Okay, mga tungang oras na tungang isang alas 6:12 na po in Banggi 6:12 in the evening. An oras po mga tungang sa Indokan Piryahan sa Daraga. Now with 4 branches. Iga po dyan sa may Poktol, iga po dyan sa may Maruroy, iga po dyan sa may Ilawod, asin duman sa may Partikan Gilicao. Yan po mga tugang Piryahan sa Daraga. Sa mga gustong magtaya kan piryahan, mga tukang, maski mga aki, nagkakarawat, iga po dyan. Ibiyogan mo yan. Maski mga aki, nagkakarawat po tabi, ano, nagtataraya. Dyan po, mga tukang, sa piryahan, sa Daraga. Alas 6:13 po, hoy aksyon, masunod mantulos. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Kung kamo napupurisawan, nalilibungan kung si isay na mga marahay na lideres at sa tuyang pwedeng pagkatiwalaan. Aliw na ang programang Kadamay Nindo kasaro sa objetong pagbabago. Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Magtataonin linaw sa gubot na isipan. Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Magbubuka sa tamang dalanin kadunungan. Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Ngunyan, uyaan sa inyong makakasabay. Nel at tuon ang lalaking mapupuon. Lagad sa komentaryo, may tuon! Maestro Nel at tuon.
ang lalaking mabuuton. Alagad sa komentaryo, may doon. Oy, hello, hi. Hi. Hello po, marahay na pagkabanggi Bicol Region, marahay na pagkabanggi sa bilog na probinsya kan Albay, islang probinsya kan Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Cam Sur, Cam Norte, Bicol Region. Mga Bicolano po, marahay na pagkabanggi. Saan man sulok kayo ng mundo, saan sulok man kayo ng Pilipinas, magandang gabi, magandang umaga, magandang hapon, magandang tanghali, magandang araw po ang sumainyo. Oras natin, alas 6:16 na po ng pagkabanggi. And welcome po sa programa. Ito po ang programang Hoy Aksyon. Ang programang Aaksyon sa mga bagay-bagay na pwede nating maitulong. Yun lang. Yung kaya lang natin na. Siyempre pa mga tukang, marahay na pagkabanggi kay Ma'am Beth Cana. Nagkantaba yung mga solid na BicolNet TV viewers. Mga solid dyan. Ma'am Beth, salamat po sa pakikinig, panonood. Hopefully, ma-meet man lang kita one day, Ma'am Beth. Salamat po sa palaging pagsuporta, palaging pakikinig, palaging pag-antabay sa BicolNet TV. Si Ate Rachel nagkaantabay man. Ate Rachel Buticario. Ate Rachel, maganda ka sa araw na ito. Hoy, ang kolektor, ang taga-singil. Diyan sa Pawa Elementary School, nagkaantabay man si Ma'am Ira Perez Arenes. Nagkaantabay man sa mga oras na yun, ano? Magandang gabi po. Ma'am Ira, Miss Ira. Hello. Salamat sa pagtutok, pakikinig, pagantabay sa programa. Sa pagtitiwala. Maraming thank you. Thank you. Magparamdam kayo, pagalawin nyo ang baso, yung mga nakaantabay na sa mga oras dito. Pagalawin nyo ang baso para mabasa ko yung mga messages nyo. Comment ka mo dyan sa baba. Kay Sir Joel Detesio, ang idol ko ni Sir Joel Sir Joel, magandang gabi. Sir Joel Detesio ng Sorsogon Province. Sabi niya, Sir, kapi kita. Salamat po, Sir. Mabuhay ka, Sir. And of course, si brother, nakaantabi man, si Brad Bert Baldonado, maray na banggit nabi, brother, maestro nila tuon, salamat tuon, Brad. Mabuhay ka, Brad. Lugod mapasay mo ang lindok kan kinapan sa kudngunyan. Ma'am Beth, sabi niya, oo naman po, pag uwi ko dyan sa Pinas. Ma'am, ano ka, Ma'am Beth? Wala ka man sa Pinas? Okay. Akala ko, yaong ka dili sa Pilipinas. Nasa abroad pala si Ma'am Beth Cana. Sige, Ma'am Beth, looking forward po na mahiling ka, ma-meet ka in person, makadaw pang palad ka man lamang, Ma'am Beth Cana. Kung nasaan ka man po, ingat po palagi. At salamat sa palagi ang pagtutok sa aming programa. Sa lahat ng mga programa ng BicolNet TV. Maestro Nel Agtuon. Ang lalaking mabuuton. Alagad sa komentaryo, may doon. Ate Rachel Bailina, Ate Rachel, sige na, pag-ikol-ikol na. O ninaan na tugtog na bagay sa imo pagpara orikol-ikol. Ate Rachel Buticario, sabi niya, salamat, thank you sa pag-shoutout, no? Good evening, si Ma'am Shai. Si Ma'am Shai, yaman nini sa Hong Kong. Yan, so mga kapatid nating nasa ibang bansa, ingat po kayo palagi. At naway
i-bless kayo palagi ni Lord. Yung mga naandyan sa gabayan kayo palagi ni Lord. Yung mga kabayan natin nasa ibang bansa, mga OFW natin, Si Ma'am Cheryl Miras Nunez, nasa Hong Kong ito. Ma'am Beth, ikaw Ma'am Beth, saan ka pong lugar? Malay nindo, magkataling lang palang kamong lugar or magkasarong lugar lang palang kamo ni Miss Cheryl Miras Nunez. Di ba? At least naghihiling-hilingan lamang kamo. Sabi niya, good evening sir. Good evening po, nag-brown out bigla. Haha, na-shout out anako. Haha, iyo na kanina. Na-shout out ko ika. Sabi ko nga ni Simo, ikang idol ko. Dahil mo nadangog. Ikang idol ko eh. Si Sir Joel De Tesio. Sa Abu Dhabi. Ayun, Abu Dhabi pa din si Ma'am Beth. Abu Dhabi sa UAE, United Arab Emirates. Kumusta ma'am ang Abu Dhabi? Kumusta po ang UAE? Mainit pa dyan? Pero mainit pa dyan sa lugar na yan. Mainit talaga ang lugar na yan. Good evening, brother Edwin Lapasaran. Mabuhay ka, brad. Papasay mo ang biyaya din kagurang nansagod pa man. Sa mga nakantabi po sa mga oras din, salamatun po sa Indo. Pagparamdam ka mo, ay kita didiki 20, 20 po ini. Naka-live po kita sa Facebook kan Bicolnet TV. At the same time sa Facebook kan sa Indo pong lingkod. At the same time sa YouTube channel mga tuwang kan Bicolnet TV. Kaya kadangog po kita kay mga viewers na naka-online sa gunyan. Salamat po sa Indo sa mga nagtitiwala. Pag paramdam ka mo, pagalawin nyo ang baso, mag-comment po ka mo. Dahil po sa oras na alas 6:21, kasuod ba mga tugang pinag-diskutir niya to, discuss to itong show tungkol duman sa paluwagan, duman po sa pangyari po na iba po rin mga nagreklamo duman sa kay Miss Eileen Mindina, kan bigaa mga tugang. Ngunyan po, kasubang gibaga, nailuwas ni Miss Eileen, mga tugang, or naidawit ang pangaran na Cherry Ann. Ano nga ni siya apelido ni Cherry Ann? Di Makulangan. Yan. Nadawit mga tugang, ang pangaran ni Cherry Ann Di Makulangan, mga tugang, duman po sa issue po na ito. Kaya si Miss Cherry Ann minabuti na nakipag-ugnayan sa atin mga tugang, nag-message si Cherry Ann na gusto niya man po magpa-interview. Taud-taud sa naman po aapunan ta si Miss Cherry Ann. Miss Cherry Ann Di Makulangan, aapunan taman po mga tugang tangani pong makuha taman ang side niya. Taan sabi niya na dadamay da po ang pangaran niya. Dahil man po siya ni direct knowledge duman sa pangyayari po na ito. Kaya maraman ta siguro kay Miss Cherry Ann, taud-taud sa naman po tabi, tayo contact mo na si Miss Cherry Ann. Ito po so assistant na pigkasabi, kay ito pong saro sa mga nagkakapot kay itong account na Miss Ri the Second. Ito po sa pigagamit na Miss Ri the Second, ito po sa pigagamit kay ito pong pinagrereklamo na account para mag-contact duman mga tugang sa mga nagrereklamo. Sa mga na sabi ninda, kay puwan na mabayadan sinda nin 20,000, may 80,000, may 100,000, darakula pong kwartang involved di mga tugang. And kasuod ba mga tugang, kasubanggi po mga tugang, after na mag-ere kan programa po, as in after na ma-interview, so nagrereklamo, and ang side kan batas, through Attorney Ryan Paul Olpindo mga tugang, kadakol pa kinagruluwasan ng mga nagrereklamo. Kadakol po mga tugang ki mga nagruluwasan, nagpapaabot na arog po kami ni sir, iyo po kami sir, saro man kami sa nabiktima kayan, bakulang pala nito. Igwa pa po ki mga nagrereklamo, papaunong daw ini. Ay nako, medyo magulo. Ma'am Elena Valenzuela is watching. Magandang gabi po, Ma'am Elena. Thank you so much. Salamat po. Uy, pagka-share po nindo kan programa para makulang po kung makaka-istorya, makadangog, makahiling, pagka-share naman. Yan, mas kaya na po nindo pag-like, basta i-share lang po nindo. At ang ani pong at least man lang kung nabo nindo mag-like, wala mang ibang pwedeng mag-like, Salamat. Si Brad na Oms Arana, nakaantabay, Brad Oms Aranya,
Marhay na banggi po, Brad Maestro. Diyos ang magbantay pirmi. Salamat, brother. Asin mapasay mo man. Asin sa imong espiritu tabi, Brad. Buhay ka. Maray na banggi, kuya. Watching from Commonwealth QC. Wow, nasa paghuna kuya, ka lang di Kuis. Paghuna kuya, ka lang po di si Kuis na Jomar Marciliana. Ini po mga tugang anpandiorag na Kuya Aguila. Miyembro kan na Albay Viejo Sandigan Eagles Club. Oh, aran ni po, naka-uniform man pala nako ha. Naka-uniform kan mga miyembros po kan Eagles. Yan, si Kuya Jomar Marciliana diyan po sa QC. Kung kamo mga tugang kay puhan na po nindo ki installation kan sa mga CCTV. Kung kamo po gusto nindong magpa-install ng mga CCTV, kung mapayos ka mo ng mga computers, laptops, mapakal ka mo ng mga laptops, hanapon po lang nindo ang JMac IT Solutions. Dahil iba po mga tugang JMac IT Solutions. Yan po mga tugang pagrugaring, pagsadiri ni Kuya Papa Jomar Marciliana. Yan. I-contact lang po nindo yan. Yan dyan sa comment section. Si Kuya Jomar Marciliana. I-message na lang po nindo pag kaipuhan po nindo magpa-install ng mga CCTV. Kung kaipuhan po nindo magpalaag ng mga pagpaayos din mga laptops, mga route na mga computers. Pakulang po route na payo. Taday kaya ini Papa Joms. Ni Kuya Papa Jom. Insan, maray na pagkabanggi, si Dion Stone Jr. Nakiantabay man, salamat po sa pagantabay. Makishare po kan programa. Ngani pong kadagol kita pwedeng maabot na kan sa tuya pong programa. Ma'am Marie Chris Locre, thank you so much sa pagantabay. Si Ma'am Marie Chris, saro po sa mga nagreklamo and saro po sa mga bako man siguro sa actually talaga reklamo, kundi kay puhan po talaga nindang makuha. So pinagpagalan, that's hard-earned money. Pinagpagalan po ninda. Arog po kayo ni Ma'am Marie Chris. Si Ma'am Marie Chris, mga tugang, pigtitipon po ninda yung kwarta. Tangani po kutaan lang ipapakasal iyan next year. Napauno po kung arog ganing di makabalik sa inda. Papaano po so sa inda pong pinagpagal-pagalan. Di ba? So, let's just be fair. Maging patas lang po, pero may para day pong problema. Good evening, brother. Magkapitabi tol. Kasubag po dako ikatabi press. Madayaon ka man, ha? Kasi bago bigagda ko, ikaw ka si Pressman. Ngunyan, nakapigagdalugod na, nakaprograma ako ngunyan. Press Andrew Apirin. Mga brothers and sisters, kan Paragon. Pi Sigma Fraternity, don't forget sa August 15, mga tukang. Sa August 15, and ano nga ni sa title kan paano, Brad? Press? Diyan po sa Yuris Bar and Grill, diyan po sa may Partikan Airport Road, yaon po kami diyan. Yaon po diyan mga brothers and sisters para po sa pag-celebrate kan anniversary kan Pi Sigma Fraternity. Diyan po sa Yuris Bar and Grill. May project po diyan ang Legazpi City Paragon Alumni Association sa pangalan po ni Pres Andrew Apirin. Yaon po diyan 200 pesos po ang ticket. 200 pesos lang po ang ticket, may libre na pong sarong beer. Diyan po yan sa may Yuris Bar and Grill. Magduman ka mo. Pagbagal ka mo ng ticket, kung kayo po yung ticket, mahanapon po nindo si Pres Andrew Apirin. Yan. Ma'am Emmy Aison, salamat po sa pagantabay. Hello, Ma'am Sen. Ma'am Sen, hello po. Magandang gabi po. Si Ma'am Sen, ang saro sa mga napakabait. Paborito ko ini si Ma'am Sen. Ma'am Zenny Carpio, ang dati pong VP for Academic Affairs kan Forbes College. Kan ako nagtuturo sa Forbes College as part-time professor. Si Ma'am Sen. Hello, Ma'am Sen. Sabi niya, hello po, Sir Adtuon. Hello po, Ma'am Sen. Magandang gabi po. Miss ko na ika, Ma'am Sen. Pa-shoutout po si Papa Joms, Kuya pa de. Kasi bago pa ako, kanya para shoutout pa de. Kuya Brad pa de. Kasi bago pa ako para shoutout kay Kuya Papa Joms. 51st anniversary pa lang, Brad Andrew. Press Andrew. Sige. Ma'am Emmy, good evening po. Si Ma'am Emmy, sabi niya, good evening, sir. Pa-shoutout kay Kagawad Tuti, Good Boy Escobar, Desidido, pagperwish yung mga tugang sa Banwaan or sa Barangay Canburagwis. Dahil po paglingawan,
Tuti Good Boy Escobar. Kagawad mga tugang, desididong magperwisyo sa inyo pong barangay. Magperwisyo. Magserbisyo pala, magserbisyo. Sorry. Minsan kaya nasasala man ako. Tao lang po, tabi kita. Halo yun mo ngayong apunan. Ay, pigawa, apunan ko mga tugang siya, no? Apunan to na po, tabi si Ma'am Cherry Ann. Ma'am Cherry Ann, takadabol pa lang talaga nin mga nagka-arlansik, nagka-runoko, na sabi ko na po, nalalan sila lo, kasi dahil pa po nag-aabot sa inda pong piga-asahan. Hanggang sa dahil po nito nakukuha, nag-claim itong dapat na para po sa inda, i-consider ta po ining panduloko. Okay? I-consider ta po ining panduloko. Hanggang day pa po ninda nakukuha ang kung ano ang para sa inda. Kaya po dapat ako nagkaantabay man ngunyan, i-message ko pa si Miss Ri, itorong si Miss Eileen Mendina. So pinagreklamo mga tong tungkol po naman sa paluwagan scam na ito. Binessage ko pa naman siya. Kung nakaantabay ka, alam ko nakaantabay ka sa mga oras na ini, tabi syempre, kung gusto mo po na magpaliwanag sa giraray, kung gusto mo po, kasi kadakol na po kinadadamay digdi, kadakol na kinagme-message sa kuya, overwhelming na po, nagpaputok na ang inbox ko, kan mga messages, kan mga nagrereklamo po sa Indo, na talagang kaipuhan na po ini. And payo ko, duman sa mga nagrereklamo, payo ko po sa Indo, tatabangan ta po kamo, iibahanta ka mo mga tugang, ito pa mga nagrereklamo, ako mismo maiba sa Indo duman sa barangay captain, sa barangay hall kan, na gusto po nindong filean kan reklamo. Iya po. Sige. And pag daini nangyari, tututukan ta po ining kasong ini, tututukan ta po ini. Kung day po ini mangyari mga tugang, day po kita mabitaw hanggang sa maibalik po sa Indo ang dapat na maibalik. Anyway, nangako naman po sa pigreklamo nindo na gigibuhon niya man ang gabos para maibalik sa Indo, so dapat na para sa Indo. Sige. Landslide tabi iyan. Si Kagawad Tuti Good Boy. Ay, si Quiz Jed nagkantabay. Sabi ni Quiz Jed, yan, Tuti Good Boy Escobar. Ay, nako. Marami ka pa sa may anak ka na. Sperte. Basta, sarap lang gusto kong sabihon. Tuti Good Boy Escobar. Desididong magperwisyo sa indong barangay, dyan sa Buragwis. Dahil po nito paglikawan sa mga taga-Burakwis dyan. Ma'am Rems Balderrama, thanks sa big help po, sir. No problem po. Always willing to help po kita pagabot po sa mga araw na kaso. Mismo pong ako maiba sa inyo dyan sa barangay, tangani pong matutugan po ang kaso nindo. Pwede na po. Dahil na kita mag-alat kitong sabi ko magkasamang gisayin to. Tawaran ta rin grace period na sa rumbulan. Siguro dahil na, kay puhanan ta na ining, dumana lang mismo, ang igibuhon ta po kayo ni, dumana mismo kung mag-ururay sa barangay. Pag nagkaurulay ka mo sa barangay, dumana ka matao siguro ng grace period sa iya kung pirang bulan mo sinatatawaran or kung mag-bargain man siya, tangani po ng mag-meet ka mo halfway. Kung sain ang kaya niya, kung pirang bulan or pirang aldaw, pero dapat as soon as possible, dapat mabayadan tulos ka mo. Kasi dako lang kwarta po yan. So, dapat mga tugang, mag-file na kita. Don't worry, ibahan ta po kamo, tabangan ta po kamo, ngani pong masolve kamo, maayos kamo. And day po nin revoke na mangyari. Yaon po kami para po magtabang po sa Indo. Iya po, don't worry. Day po ko mahandal, day po ko mahadit. Surog po nindo, or kasurog po nindo ang Bicol Net TV, kasurog po nindo ang programang Hoy Action. Yeah. Tagiti pa lang, may jinsuwa na. Ipaulog na naman ako. Si Papa Joms, pati Kuya Papa Joms, masuporta permi Kuya Papa Joms, pagkuhan masuporta ka permi, saro ini sa mga sponsor. Anapot may linyada ka na tabi, to Tibo Good Boy, brother, Kuya pa de. Kung igwakan nin linyada, di pa itunta na. Puro po iyan tuga, wara naman aksyon, pangluloko ang gibo. Sige po, kaya nga po ang igibuhon ta, madumang kita sa barangay mismo. Tangani pong may kasuratan, may pirmahan. Magpirmahan ka mo,
bako lang po sa sige lang ano nindo, sige lang i-estimatean. Kaya dapat po kayo niyo magpirmahan na kamo sa barangay. Tangani pong maliwanagan kamo, malinawan na kung ano talaga. Pa nagpirmahan na kamo sa barangay, dumana kita masusugkayan. At least ikaw na po kita nin pwedeng panghawakan sa iya. Kaya po, sige, I am trying to connect with Cherry Ann. Ini po so pigja saro sa nadawit duman na pangaran na assistant ko no. Pero an sabi niya sa kuya, daiman ngaya ako sir ngaya dyan kasabay dapat kaya hands off kaya ako dyan to din ako kasabay dyan pidadawit kayan pangaran ko kaya I am trying to connect with Cherry Ann gusto niya man magtaram gusto niya man pong ipaliwanag ang side niya tabataan sabi niya pati di ngaya ako dapat ma-involve sa mga arog kaya tabako man ngaya ako arog ka ng gibo-gibo ko so yan po mga tugang I am trying to connect with Cherry Ann paki-message po tabi ako ma'am Cherry Ann taday ko siya na-contact ang number mo. Okay. Tinaw niya sa number niya. Hindi ang number niya. Maluya akong panong Ma'am, ako daw pang apodan mo. Ang dito kaya lapan na pa nandito. Mapagalon mag-apod sa dito. Nata daw yan. Ang dito sim, mapagalon mag-apod. Nag-ended na. Sako, my goodness. Good PM po SM. Oy, si Ma'am Novi, Mrs. Novi. Pa-shout out naman po dyan. Watching live from Don Alfonso Evacuation Center. Thanks po SM. Nasa evacuation center ka man, Sis Novi? Awiyo, nag-evacuate ka man pala Don Alfonso Evacuation Center. Sige po, sige. Pirang bulan ka katuga. Sige, sanang tuga pa lang sa Indo. Kaya dapat talaga, ang gibuhon talaga ini, dahil ko makontak, wala talagang, andito, lapaan talaga andito, lapaan dito. Ako na lang, apudan mo. Ma'am, apudan mo po, tabi ako. Ma'am, tawagan nyo po. Nyo po ako, kasi di kita makontak. Di kita makontak. Yan. Lapa talagang dito. Number ko. Okay. 09. Okay. 65. Okay. Sige. Ayan. Tinawag ko sa number ko sa iya. Tanggali pong apudan niya ako. Hindi ko siya makontak di ko mapudan. Talagang di nag-ring. Pero ang sabi niya po, di mga tugang sa kuya, so simbag niya. Sabi niya po, mga tugang sa simbag sa kuya. Si Aileen po ang ipaklear nyo, sir. Ini pong Aileen Mindina, ini po sa pigreklamo. Ini po, so may hander po kayo itong paluwagan na dapat po magbayad ki 100,000, may 80,000, may 40,000, may 25,000, may 20,000. Ako lang kwarta. Si Aileen po ang ipaklear po ninyo, sir. Siya naman po nag-ask sa akin ng help sa pagpatulong sa ibang unpaid sa kanya. Other than that, wala po akong kasabwat or sabwat na nangyari pending sa paluwagan. Nasa GC naman po sila, nagbibilangan na lang ng mga payables, each member, kaya sila na po ang mag-areglo niyan. Yan. So, iningani po, di ko na masyadong basahon ang sa iyang sa iyang message. Gusto ko na lang makuha ang side niya through phone para siya mismo ang madahog nindo. Pero ang sabi niya, hinapot ko siya, kung may access siya duman, totoo may access. Kasi ang sabi baga ni Miss Aileen, di ba ang sabi niya, ansaro sa nagkapot kay ito, so assistant niya, iningani si Cherry Ann, di makulangan. Inabot ko siya kayan, sabi niya, kung totoo ito, ang sabi niya, may access ako sa Miss Yu account. Since nagpa-help siya magsingil sa mga members na tumakbo sa kanya. Pero, majority na run ay siya, ang pagpamalakad ay siya. Kasi yung bukod tanging gumagamit ng account pang-connect sa members na blinak niya sa main account. Ayun, okay. Pigbablock siya naman sa main account, so ang pang-connect niyang account, itong Miss Ri na ito. Okay, yun, sige. So yun na po ini. Yan ha, malinaw po tabi. Nagtuturuan na po kamundo Yan po ang masasabi ko dyan. Kaya po, tabi, nagtuturuan na. Ito na makontak ini si Miss Cherry Ann.
Dito makontak na, wala ka talaga ang lapak man lang dito. Wala pati akong load sa smart. Lapaan dito. Tuturuan na po sinta kung sisi po talaga. Saka. Opo, SM. Sige, si Snobby. Pirang bulan kakatuga. Kaya dapat kayo niya, ang gibuhunta po, duman po sa mga nagrereklamo, ang gibuhunta po, mga tugang duman po sa nagrereklamo, mag-file na po kita ng reklamo sa barangay. Okay? Mag-file na po kita ng reklamo sa barangay, makiulay na po kita sa iya. Then, pag inigunta kung anong pwede itong maginibo para maayos ka mo, masettle ka mo, hilingunta kung anong pwedeng magibo, and hilingunta kung paano man i-handle kan kapitan, kan barangay, nasa indo pong pwedeng reklamuhan, pwedeng sa barangay kang bigaa, dahil taga duman si Miss Aileen. Pwede na pong duman. So, hilingunta, sa taho lang po kami. Hindi po kayo makikiaram sa desisyon kan kapitan or sa kung anong ibuno kan kapitan, pero yaon po kami para mag-observe, para po mahiling tabangan po kamo, and para pag halimbawa igwanin sa duman, kami po ang inot na mapunakayan. Kami po ang inot na mariparo, and kami po ang matama kan sala. Okay? So, yan po. Yaon po kami. Para halimbawa madihado ka mo duman, dahil po kamo pwedeng madihado, or saro sa indo pwedeng madihado, kasi yaon po kami. Kami po, yaon po para gabayan kamo. Okay? So, yan po ang gigibuhunta mga tugang. Lalo po duman sa mga nagrereklamo. Yan po ang gigibuhunta. Ibananta ka mo, ma-file kita ng reklamo duman sa barangay, then pag na-filean ta po, magkasundo ka mo, mag-uron ka mo kung sain, meet halfway ka mo, parehas dapat, wala ki masyadong pero ano kaya digdi is, grabe na so, dapat na makuanin do, dahil pa nakakatao, medyo dihado ka mo digdi, kaya dapat igwanin manindugan para sa indo. Okay? So, ang gigibuhunta, ma-file sa barangay, yaon po kami masuporta sa indo. Okay? So, pag di ka muna ayos, yaon po kami para magpukpok. Kung kaipuhan po nitong abogado, yaon po kami para mag-provide ng abogado sa indo. Dahil po kung magproblema, ikaw po kitang pwedeng makuha ang abogado para magtabang po sa indo. Okay? Libre pong abogado, dahil po kamong isip po na problema ang bayadan. Okay? So, yan po mga tugang ang pwede may itabang, didi po sa programang Hoy Action, didi po sa BicolNet TV, para po duman sa mga nagre-reklamo. Anyway, ang sabi man kayo itong pigreklamo, ini pong si Miss Aileen Mindina. Ini pong si Aileen. Brad, ano mo ni Brad? Maray na banggi Brad? Jason Mindina. Si Brad na Jason. Ano mo ni Brad? Si Aileen Mindina. Sabi brother. Ang sabi kayo ni Aileen, Miss Aileen Mindina, nakiulay kita sa iya, sabi ko, pangatawanan niya sana kung ano itong pigtaram niya kasuhabanggi sa programa ta. Pangatawanan niya sana na sabi niya ibabalik niya so para duman sa mga tawong ito, nasabi niya ibabalik niya man, dahil yung problema. Wala nin magiging problema kita. Give and take lang. Dapat wala nin maging malamangan, wala nin makalamang. Dapat give and take lang kamo. Pero kung ano ang nararapat duman sa mga nagbiktima, dapat may tao po ito. Dahil po pwede na iba po ninyong naglalamang. Ayan po. Alas 6:43 mga tugang, I am trying to connect with Cherry Ann. Mabalik po ako habang pinag-connect ko mga tugang, pinag-contact ko si Cherry Ann. Sana makontak ko. Tamaluyahon ang dito, lapa talagang dito. Okay? Mabalik po ako. Madali ko lang pirang segundo lang po yun. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol
Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Yon, oras na mga tol, alas 6:45 na po, 15 minutes bago po ang alas 7 po nin pagbanggi. Ini po ang Hoy Action Live, dito po sa Bicolnet TV. Maestro Nel Agtuon, ang lalaking mabuuton. Lagad sa komentaryo, may duon. Igwa, may number ako, Ma'am Marie Chris. May number niya ako, tinaw niya sa kuso number niya. Kaya lang di ko makontak kasi lapaan dito, di ako nakakakontak sa dito. Pigapudan ko man sa messenger, di ko man mapudan. Pigapudan ko sa messenger. Tinaw, may number ako sa iya. Tinaw niya sa kuso number niya para makaulay niya to siya sa programa. Kaya lang, nagka-problema ang dito eh. Aluyon bago makakontak, makalaog, makakonect mga tugang andito. Matalaw tarog yun nandito, alpak man nandito. Anyway, ang oras mga tugang, alas 6:46 na po in pagkabanggi. Ang oras sa tudsendo kan palpak, lapa na serbisyo kan dito. Palpak, lapa na serbisyo kan dito. Parang inabanggi Ma'am Mitch. Ma'am Mitch na Andes, salamat po sa pagantabay. Ma'am Mitch, thank you so much. Ang pinakang matindi, matibay na master teacher dyan mga tugang sa Buyuan Elementary School. Dati kong kasabay sa Albay Central School. Ini si Ma'am Michelle Andes. Kumusta na Ma'am Michelle si Kalaban? Ano daw kung kalaban pa ako kayo hanggang ngunyan, ano? Ma'am Elena Valenzuela, good evening po SMNL, sabi ni Ma'am Elena. Hello Ma'am Elena, salamat po sa palaging pag-antabay, pagtutok. Thank you Ma'am Elena. Natatabi ba esto tapig lipudan mo an sa imong kagapuhan. Dahil talaga medyo talaga madikloman sa kuyang medyo talaga madiklom kasi sa yan sa lightings medyo madiklom talaga. Pero gigibuhan ta rin paagi para maging mas maliwanag na yan. Maya ilang sa personal talaga, mahiling manindom. Baka matakot ka mo sa kuya. Ma'am Soli! Hello, Ma'am Soli! Ma'am Soli, Ma'am Sol Armario, kan Pawa Elementary School. Sa mga iniidolo kong teacher ini sa Pawa. Ma'am Sol, makainggit si Ma'am Sol. At least ngunyan, na si Ma'am Sol ngunyan. Sitting pretty na. Nag-retired na kaya si Ma'am Sol. Kapiling ni Ma'am Sol ang saya mga apo na ngunyan, magkawat-kawat sa mga makuapo. Yun na lang ang gigibuhan na lang ni Ma'am Sol. Kaya makaingit na at gusto ko naman magretiro. Tayo baga, ang trabaho kan teacher yun, grabe na. Isus ko, patawal-tawal. Grabe. Isipon mo Ma'am Sol, hanggang ngunyan, dakol pa akong day na-submit na report. Ma'am Sol, hanggang ngunyan, dakol pa akong day na-submit na report. Ako na sa nandin na submit. Ay, sa mga yaon po sa 1st District at 3rd District, ang mga tugang, kung ka mo mapasyar sa 3rd District, di po nindo paglingawan. Pagpasyar ka mo sa 3rd District, lalo po sa Ligaw, dahil nindo nanggad paglingawan, mag-apit sa Choi King Paris. Dahil nanggad nindo paglingawan, mag-apit sa Choi King Paris, masiramon dyan mga tugang pagkaon. Lalo sa mga silog meals ninda, baan ang perte. Ata na, magtubod ka mo, lalo ang sabaw pa sa naulam na. Kaya masunod, pag nagdyan ako sa Choi King Paris, napaapit ginari ako dyan, ma-order ako, tipo, buda sabaw. Na libre ang sabaw. Libre pag ang sabaw, buda. So, tipo, ano ba yung tipo sa Chaindo sa 3rd District? So, tutong bagang party kan maluto. Kang kanin, siraro. Libre man bagay yan. O, dahil na kung gastuson, bako. Masiramon talaga matugang bago sa pagkarawan. Seryoso pong ururuntay ni. Natangit na biglang seryoso. Seryoso pong ururuntay ni mga tugang. Diyan po mga tugang sa Choi King Paris, yaon po ang may pinakamasiram na sabaw, pinakamasiram na pagkaon. Baratuhon pati. Dahil ka lang magastos kigulpig. Baratuhon ang pagkaon dyan, masiramon pa, may kalidad. Tsaka ang mga nagabantay dyan, mga pirming ngirit, mga mabuuton ang mga nagabantay dyan.
Yaon dyan si Brad Choi, pirme. Yaon dyan si Singan Susaro, si Miss Jen. So, biyo nagkaralingaman sa motor. Si Miss Jen, pasiring duman sa luwas. Naglakaw-lakaw na si Miss Jen. Nagluwas na. Tapos, bigla siyang biltana sa laog. Yaon pa lang nga sa motor ko digdi. Nalingawan sa motor niya, yaon pa lang sa laog. Wala man pa lang duman sa luwas. Diyan po yan sa Choi King Pares, mga masirang mga pagkaon, diyan po kamo magpa-shop. Ayun yung paglingawan. Highly recommended po yan. Hanggang sa ngunyan po, tiga-abulanda ini si Miss Cherry Ann, lapa talaga ang, may load pa ako. Aram ko may load pa ako mga tugang. Kaya lang talagang maluyaw ng dito, no? Maluyaw ng dito. And so messenger niya man, dahil man makontak. Yan po, kaya na po, igwa, bihira man talaga siya mag-online, bihira siya mag-online sa Messenger, tama Ma'am Chris, bihira siya mag-online sa Messenger, kaya pigapudan ko sa number niya, kaya lang di ko siya maapudan, natado ito, sa kuya po, paano kaya mga tugang na face, na SIM card, andito, napa talaga ang serbisyo kan dito. Pero kung smart ini, one click lang ini, maring tulos ini. Surbol ining maring tulos. Ay, no problem, tabi. Si Brad Choi, kumusta? Brad Choi, Vilches. Imagine ako, mga August 6, babalik ako dyan na August 6 para duman sa Shoot Fest. Maputok kita. Shoot Fest, mga itong nagiganap po dyan sa Parte Kandigaw. So, Paragon Shoot Fest. Balik rin dyan sa Digaw, mga August 6, baka makapit naman rin dyan sa Choi King Pares. Basta every time na nagapa first district ako, nagapaligaw ako, pirmi ako naghahapit dyan sa Choi King Pares, talagang the best yan ang pagkaon. Saro pa, sa masiram na pagkaon ninda, talagang malilingon mga tugang pangaran mo. Mala ito, si Miss Jen, nalingawan, sumutor niya, yaon pa lang duman sa laog. Talagang nakalingaw. So, stop mo dyan, Brad Choi. Stop mo si Miss Jen. Nalingawan talaga sa motor. Lakaw-lakaw na siya sa luwas. Si Paring Willie, ulokon. Muna si Tony kay ulokon. Ano na yan? Lakaw-lakaw na so stop mo dyan, Brad Choi. Lakaw-lakaw na sa luwas. Pigahanap sa motor. Ito pa lang sa motor. Yaon sa laong. Ay, nako. Para, hanggang kunyan po, try kong apudan ang number ni Miss Cherry Ann. Dahil lang talaga ako makakontakt. Busy. Na-contact na sana, busy ang number. Busy. Pero, malinaw po ang sa iya pong paliwanag, diyan sabi niya, okay. Sir, pakibasa ng chat ko, hindi po pinayagan ng husband ko on air. Okay. Dahil daw siya pinayagan ka na agum niya. Number niya po yon at hindi ko na dapat pakialaman issue nila. Nag-usap na sila ng members niya. Okay, sige. Labo niya na daw makiaram. So, araw na lang po kayo ni. Araw na lang po kayo ni. Talay pinayagan ka na agom. Araw na lang po kayo ni. Tabi duman sa mga nagre-reklamo. Duman po sa mga nagre-reklamo. I-file na po duman sa barangay. Ibali po kamo. Ako po mismo, maiba, dyan sa Indo po, pasirin duman sa barangay na sindo pong mapailan. Okay? I-failan na po nin kaso ini, o i-failan na po nin reklamo sa barangay. Then, kung halimbawa man day ko magkasarabay, arayon o royon sa barangay, then makikitang certificate to file action, kasuhan na po ang dapat kasuhan, dapat po managot ang dapat managot. God bless, tabi. Ingat po. Ma'am Beth, kaya na. Thank you po. Salamatan po, Ma'am Beth. Good evening. Frontline glass dyan, mga tugang sa barangay Bunga sa Balade. Mari na pagkabanggi sa Indo. Ano pa? Mari na. Ano pa, mari na titibrahan pa, Paji. Ano pa? Daida po pinayagan
Day na po pinayagan. So, day ko na po ini, day ko naman po ini tabi, i-air na side mo, na text mo, or na chat mo, kasi di ka na pinayagan. Okay? So, let's file na lang siguro. Isabay ta na, pati ito. Isabay na nindo, pati ini si Cherry Ann. Isabay na nindo ini, kasi pigdawit ini ni, ni Miss Elaine. Miss Elaine. Ni, ano ba yung pangalan siya, Aileen. Miss Aileen. Para matawanan po ini ng subpina. Okay? Para matawanan po ng subpina, maisabay ito na po tabi mga tugang ini sa pilit pong ilagay sa reklamo. Okay? Sige. Sir Maki, hello. Magandang gabi, Sir Maki. Condolences po sa condolence po sa family Rosal, ha? Sir Maki, aram ko nasa katahawan kang unyan kan pagmundo. Sir Maki, and ang sa iyong pamilya, sa giraray po, ang samuya na taos pusong papaabot nin condolences sa Indo po, sa pamilya Rosal, sa pagkakawara mga tugang ni saro sa mabuoton, saro sa mga pinag-iidolo niya to, si Tio Nonong na Rosal, ang ama po mga tugang ni Governor Nomel Rosal. So, sa giyaray po, ang BicolNet TV, kami po mga tugang sa BicolNet TV, Sir Maki, kami po dito sa BicolNet TV, nakikidalamhati sa nakikisumaro sa bilog na Legazpi sa pagdalamhati sa pagkawara ni Tio Nonong na Rosal. Makamis ang ngirit ni Tio Nonong every afternoon, yaw kami dyan permisaya sa Baryada. Makamis man ang ngirit ni Tio Nonong. Very, nakakamundo. Pero, we have to accept na ang buhay kang tao talaga. Maabot dyan sa punto na araw kayan. Sabi nga ni, ang pagkabuhay milagro, ang kagadanan sigurado. Kaya, acceptance na lang siguro kaya ng kaipuhanan ta na gibuhon, Sir Maki. Sa gari po, Sir Maki Aurora, hello, ini saro ini sa matibay na apo ni Tio Nonong. Mga idol ko ini. Sir Maki, hello po, maray na pagkabanggi sa imo. Asin sa imong bilog na pamilya. Okay, sige. Sir Mike Toscano, nakantabay, maray na banggi. Ay, mas idol ta ka. Marina Banggi idol, maestro nila doon mabuhay, sabi ni Sir Mike Toscano. Mas idol ko ba yung ika, Sir Mike? Ikaan mas idol ko. Ay nako. Shout out sa Spirit of 80s. Good luck sa game tomorrow. Hadi sa pinakang pandiurag na Papa G di Mesa. Shout out na kay Spirit of 80s. Sige. Sa mga yaong po dyan sa Spirit of 80s, magpalikan na tayo ba Spirit of the Glass. Good luck sa game nindo. Mabuhay ka mo, sabi ni Papa G. Oras to, mga tugang alas 2 minuto na sana. Ang tatada. 2 minutos na sana. Jules Orolfo, Ma'am Jules Orolfo, hello po, magandang gabi po sa iyo. Salamat sa pagsirip sa programa. 2 minutos antes ang alas 7 ng pagkabanggi, ang oras sa sa Indokan, piryahan sa Daraga! Ang oras sa sa Indokan, piryahan sa Daraga! Now with 4 branches. Ikaw po dyan sa may parting Puktol. Ikaw po dyan sa may parting Maroroy. Diyan po sa may parte kang Kiligaw. Wala digdi po sa may parte kan Ilawod. Marami mo dito sa kuya. Yan po ang oras. Ato dyan kan piryahan sa Daraga. Ako po luhay-luhay ng mapaan dito sa programa ta oras po di peligro mga tugang. Oras na po kita kan sa tuya pong pansamantalang bumamaan dito po sa programa. Luhay-luhay na po akong mapaaral. Sa aga naman kita magsarabay-sabay dito sa programa. Pag-irostoryahan ta mga tugang and ini po
I assure you po na matabang kami sa Indo, sa mga nagreklamo, don't worry. Masabay po kami sa Indo. And pati ang abogado na kay Puhanan Tais, sabay tapo sa Indo. Kaya di ko parahadit. Ang laban po nindo, laban kan mga abo po, mga tugang ordagit po, mga tugang pagabot po sa ralansihan. Yeah? Sasabihin ko mo. Sige. Alas 7 na! Luhay-luhay na kitang mapaaram sa programa. Sa ngaran po kang bilog na Persecan Bicol na TV, sa aga palang tabi, sa aga palang tabi, pag-irastuyahan ta po ini. Igwa po mga tugang nin kalokohan na naman po, mga tugang na nagluluwas. Binaluwas viral na naman po tabi mga tugang na video. Ito po na bisado nindo si Luca. Sito, Pura Luca. Bisado nindo. Itong Pura Luca, ano yan? Pura Luca Vega. Bisado nindo yan. Iyan baga po so nagkanta ka tong so Our Father na remix na nakasulog mga tugang ningaro po si Jesus Christ. Yan po. Igwa po kita kayan. Iga po, ini. I-share ko sa Indo, ipahiling ko sa Indo bago ko magpa-around. Ha? Ikaw na naman po kinagluwas na video. Uni po, nagluwas na naman po na video mga tugang na kung sain pigibong mukbang mga tugang so uscha. Ini po, yung nindo. Ayan. Ayan po nindo yan. So, yung design niya, I love it. It says IHS International High School. Charot. I like it. It's nice. It's very glossy. And the back part, di ako sure kung bakit may ganitong symbol. But this one, it's a good design. It's very big. In terms of design, I'll give it an 8 out of 10. It's cute. I like it. And then for the crispiness, we'll break this in half. Oh, kaya siguro may design sa likod para to guide yung pag-break. Love that. Let's see. Oh, so crispy. Okay, 9 out of 10. I love it. Very crispy. The taste naman, lasang wafer. I like it. I think I'll have more. Wait, I'll have more. I have one. Good. Overall, wow factor. It's really good. Oh, and it has another design. Look at that. That's lamb. Lamb of God. Love it. Iba pa pala ng design to. Galing. And then, consistent. Nasarap siya. Yeah. It has different designs. I love, ito meron na naman iba, tingnan mo, It's cute. Yun na. Yun na po. Stop. Yun na po ito, mga tugang. Di ba? Yun na po ito, mga tugang niya. Nagbago na naman po nagluwas na viral na video. Mga tugang na sabi po kan mga ako bilang sa Romano Katoliko. Sa kuya po na opinion. Istorya ko po sa Indo sa aga na. Mag-istoryante yan sa aga. Kaya po. Wala po nin pagrespeto. Wala po nin pagrespeto sa relihiyon kan Romano Katoliko. Where in fact, mga tugang, they are asking for respect bilang members in the LGBTQ. Pero ito pong ginibo pong ito. Pero po, dahil po ito karapat-dapat na irespeto pag-araw kayo. Sala po ito. That is being disrespectful, mga tugang sa tuya pong
relihiyon. Ano po ang sa indo pong masasabi kito? Sa aga pag-irastoryahan nito, ano? Tig-play ko lang ngunyan, tangani po, at least may ideya ka mo. Kan istorya po para sa aga. Yan na. And sa mga update man po, duman sa mga nagre-reklamo po na sa pigre-reklamo. Sa aga na pag-irastoryahan. Hala, bawal tabi iyan. Masama yan ginawa niya. Yun nga po, sabi Ma'am Beth. Sobrang nakaka-disappoint. Nakaka-disappoint. Watching from Sakumayon, Washington, D.C. Nagkantabay si Pading Wani. Hello, kay Pading Wani, Jerome Gonzena, and sa inaanak ko dyan sa Sagumayon, Washington, D.C. Nagkantabay po sindago niya. Pa-shout out, sir, kay Sir Lowell Hinanay, pre. Mabuhay ka. Shout out. Shout out ko dyan. Ako, anbuya ko tabi pa din cash out. Pa-cash out. 7:05, pagkatumanin pagkabanggi. Ako po lang hiloy para sa programa. Salamat nun. Sa ngaran po kang Bilog na Persa kan Bicol Live TV. Sa ngaran po ni PM Tony. Sa ngaran po kan kabuso ng programa from Manny Mox. From Sir Brother Leo Montales, Manny Mox, si Tony K. Masunod, si Brother Leo Montales Giraray, si Tony K. Giray Masunod. Pagkatapos naman si Colonel Kuya Gilbert Otibar. Pagkatapos si Colonel Kuya Gilbert Otibar, si Pading Ayi Arrieta, si Papa G. Masunod. Pagkatapos si Papa G, ako. Pagkatapos kang programa ko, taod-taod, alas 8 po mga tungin pagkabanggi. Mga programa po tabi, Online Express, kasabay po nito si Dante de Antante. Taod-taod po, sana yan mga tungin. Antabayan po nito. Sa araw po, sa tuyang mga parantabay, mga paratangong mga viewers, thank you so much. Padaba, Mika mo. Salamat tunan po. God bless Albay, God bless Bicolandia. Pilipinas, anong mga klase ng problema, may solusyon. Basta po, tatawananin. Aksyon. Salamat tunan. Bye. Tagahinghing asin tagapagpasunod kan tamang tipo, alagad tagapagtuyaw kan dispalingadong trabaho. Yan ang programa sa kudas na sa momento kini, ang tabayanan ang masunod na presentasyon. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.